mga kapamilya, tayo ay magluluto ngayon at ang ating lulutuin ay pork bone, pork ribs. Ano siya? Itong pork ribs natin, so natimplahan na natin itong pork ribs natin ng salt, kunting salt, white pepper, cornstarch, sugar, at patis. Ang gagawin natin ay stew lang natin ito with this one, beancurd. Ayan. Dahil ito ay mamantika, need nating pigain sa mainit na tubig para matanggal yung mantika. Mantika kasi ito. So, need nating lagyan ng tubig na mainit. Ayan. Yung mainit na tubig. Saka natin pigain. Ano lang natin siya. Tanggal yung mantika. So, ulitin lang natin hanggang sa matanggal lahat. Lahat yung mantika niya. Kasi hindi to maganda para sa ating kalusugan yung mantika. Stick ko na lang siya. Yan. Naano ko lang yung tubig. Pinipiga ko yung beancurd natin para mawala yung tubig saka yung mantika. Ayan. At may sibuyas tayo dito. Siyempre, hindi mawawala yung sibuyas natin. Guys. Lagyan natin ng sibuyas. Sibuyas lang naman. Tama na ito isa. Sakit ng ilong. Sarap umiyak. Dami ng problema sa buhay. Ayan. Ayan. So, dahil pork ribs yun at cubes, so, lakihan natin ng hiwa ng sibuyas. Tama na yan. So, tayo ay mag-start ng magluto. I-stir fry lang natin muna to, saka natin siya pakukuluan. So, mag-start na tayo magluto. Initan lang natin yun. Mantika, wali. Nakakapagod tumayo. So, kulang ako. Stir fry natin itong pork ribs natin. Na yata yung pinakatamad na nagluluto kasi gusto nakaupo. Masyado kasi mataas. Ay, mababa. Dali lang naman. Siyempre lang naman natin ito. Paraan. So, do like this. Kailangan kong hawakan. Palitan yung apoy. Nagiging ano na siya.
Pork. Light brown na yung iba. Kailangan maging light brown siya para ano. Ayan guys, yung ating pork. I-stir fry natin para masarap. Okay na yan. So, dahil isto natin siya, huwag natin din i-ano to. I-isto natin. So, I think we need them oil. Kailangan natin ng oil. Isa ko lang. Yan lang. Pwede nating ilagay yung pork natin. Yan. Lagyan ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Kasi pakukuluan natin siya. Kaya nga ito. Tatakpan natin para kumulo. Ito na guys, kumukulo na. Nangangamoy. Yung karne ng baboy, nangangamoy na. Lumabas na yung amoy. Matigas pa. Ayan. Pwede na natin ilagay itong beancurd na to para maluto na rin. Ayan. Tapos, kuluan lang natin siya ng pakuluan hanggang maluto. Yan lang po. Yan lang siya. Very simple. Ouch. Sakit ng ulo ko. So, takpan lang po natin ulit.
Okay na yan. Thank you for watching. Ayan, luto ng ating stove pork with the beancurd. Ayan, simple lang siya guys, pero masarap naman siya. Maraming salamat sa panonood. Salamat po sa pag-tune in. God bless you all. See you on my next video. And don't forget to subscribe, like, and share. Press the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod ko pong i-upload na video. Bye-bye!